usual, lagi nilang sinasabi sa akin, oh, pag nag-guest ka sa Magandang Buhay, may iiyak ka doon, ganyan. Kasi nilalabanan ko talaga na parang, hindi ako iiyak, hindi mangyayari sa akin yan. Pero naiyak na naman ako kasi ang ganda ng mga kwentuhan and it's nice to just, you know, take a step back once in a while and be back with family and friends and recall yung mga panahon na wala pa lahat. Thank you so much, Miss Pia, sa pag-share mo ng stories mo sa amin. It's very inspiring. Ako ang napulot ko sa kanya nakasama natin siya dito, mga ma'am. She is yung, alam mo yung, kahit saan man siya nakarating, kahit na ang layo na ng kanyang narating, alam mo talaga na sa pamilya pa rin umiikot ang universe niya. So talagang tayong lahat, pamilya pa din is #1. Yun ang pinaka-importanting bahagi ng buhay natin. Yes. Ako ang napulot ko, total, sinabi mo na rin yung family ko, connect ako na rin dyan. Kasi kanina sinabi ni Pia, di ba, tumatak sa kanya, kahit ganyan na yung edad niya ngayon, tumatak sa kanya nung naghiwalay yung parents niya. Kaya sana tayong mga magulang, bago natin mag-decide kung anong mangyayari sa buhay natin bilang mag-asawa, sana isipin din natin talaga yung mga anak natin. Dahil tatatak yan sa kanila. Akala nyo naglalaro-laro lang. Yun, isa si Pia sa pureba na na-absorb nila kung ano man yung pinagdadaanan ninyo. So, sana maayos ninyo. Yes, Ma'am She-Carls. Okay, ako naman gusto ko yung pagiging porsigido ni Pia. Diba? Ilang beses niya nang kunikwento sa atin na talagang may time na gusto niya nang mag-give up dahil paulit-ulit na siyang natatalo. Pero napakaganda nung nakita natin na kahit paulit-ulit ka, the more na natatalo ka, the more na nagkakaroon ka ng maraming fighting spirit or pagpupursige na talagang maabot mo yung pangarap mo na maging isang Miss Universe. Yeah. Diba? Wow.